Good morning po mga idol, mga oragon. Good morning po sa inyo lahat. Nandito po tayo ngayon sa may Paco at pupunta po tayo ng Department of Labor sa Maynila upang mag-deliver tayo ng mga dokumento. Time check is 8:30 ng umaga. Yung kasama natin medyo nag-iitip kasi medyo puyat daw siya kagabi. Kaya ito vlog muna tayo. Ayan, dito tayo duman sa looban kasi medyo matraffic doon sa mga main highway. Yung mga street kung saan marami sasakyan nagbabardagulan. Good morning po sa inyo lahat at mega love shoutout po sa ating mga kaibigan ko FW. Ito habang nagbablog tayo, konting music lang at Merry Christmas po sa inyong lahat. Ayan, at samahan nyo po kami doon sa aming pagpunta sa ating pagdideliveran nitong mga dokumento at mega love shoutout po sa inyo lahat at Merry Christmas. Ayan, patuloy po tayo maglakbay at makinig po tayo ng pamaskong awitin. Nandito po tayo ngayon sa may Paco, Manila, or sa may dadaan po tayo ng Paco Park. Ayan, nandito na po tayo sa may Paco High School. Dito po kasi mga oragon sa dinadaan natin ngayon ay wala masyadong mga sasakyan or malalaking sasakyan na dumadaan, maliban na lang po doon sa may liliko natin sa may Paco Park, kung saan may mga nagko-crossing po ng mga truck paminsan-minsan at medyo matatraffic tayo ng kaunti pagdating natin ng Top Avenue sa may Pedro Hill or at Paura or dito sa may Supreme Court at PGH lang po. Medyo matraffic doon at kasi maraming nakaparadang mga emergency vehicle na nagdadala ng pasyente doon sa ating Philippine General Hospital. At tuloy-tuloy lang po, makinig po tayo ng ating pamaskong handog na music. Ayan, nandito na po tayo ngayon sa may Paco Park. Ayan, dito lang po tayo matatraffic na konti pagdaan natin dito at doon sa may unahan ng kaunti sa may Top Avenue. Dire-diretso lamang po tayo at kakanan po tayo doon sa may Maria Orosa. Dire-diretso na po doon ng Department of Labor and Employment sa Metro sa may Manila sa Intramuros. Ayan, panandalian po tayo matatraffic dito sa may Top Avenue at makinig lang po tayo ng ating pamaskong handog. Tumatawid na po tayo ng Top Avenue at sa kabila po niya ng nasa kanan po natin ang Supreme Court or Korte Supreme at nasa kaliwa naman po ang Philippine General Hospital or ang PGH, ang paggamutang bayan ng Pilipinas. After po ng Korte Suprema ay susunod naman po ang Department of Justice or DOJ dyan sa may sa may tapat ng
Philippine General Hospital. Tuloy-tuloy lang po tayo at medyo matraffic na konti dito sa area na to hanggang sa may Maria Oro sa pagkanan po natin. Ayan po, kakanan na po tayo sa Maria Oro sa Avenue sa may Malate, Manila. Diretso na po tayo nito sa may Department of Labor. Dito po marami po nakaparada rito at medyo mabagal po lang ang takbo natin. Kung mapapansin nyo at kabilaan po yan at marami pong opisina pa rin dito ng ating pamahalaan national. Medyo matraffic sa area talaga na ito at mabagal marahan lang po ang takbo natin dito sa area na ito. Ang susunod po natin dadaanan na yung crossing po tayo ng United Nation Avenue. Pag kumaliwa po kayo ay papunta po yan ng Roas Boulevard. Ayan, nakadaan na po tayo ng Court of Appeals dito sa Maynila. Sa Maria Oro pa rin tayo at tuloy-tuloy po tayo doon hanggang sa dulo. Ayan, diretso po tayo, papunta po tayo ng kakaliwa po tayo rito sa may United Nation Avenue kasi dadaan po tayo ng doon sa bahay ng ating bossing. Mayroon lang po tayong idadaan. Ayan, kaya diretso lang po tayo hanggang doon sa may Roas Boulevard Service Road. Nasa United Nation Avenue po tayo sa ngayon. Shout po sa mga kasamahan at kaibigan nating mga driver sa kalsada at mag-iingat po tayo at ito Pasko na naman sa ating panahon. Ayan, nandito na po tayo, malapit na po tayo ng Roas Boulevard Service Road lang po tayo at kakanan po tayo doon sa may Kalaw. Ayan, nanggaling na po tayo, hindi na po na tayo nakapag-video doon sa may Department of Labor at sa may Kalaw. Dire-diretso na po tayo, mayroon pa tayong isang pupunta ang ahensya ng gobyerno sa Pasay City kung saan mag-pick up po tayo ng dokumento doon sa GSIS building sa may Pasay City. Ayan, dire-diretso lang po tayo. Ayan, may club shoutout po sa ating mga kaibigang OFW, sa mga silent viewers po natin. Maraming salamat po at Merry Christmas po sa inyong lahat at mag-iingat po tayo kung saan man bansa kayo naroon, sa mga kaibigan nating nasa malayong bayan ng ating mundo.
ingat-ingat po at God bless at Merry Christmas at advance Happy New Year po sa inyong lahat. At Merry Christmas din po sa ating mga kapamilya dito sa Pilipinas at sa ibang bansa. Mag-iingat po kayo at sa ating mga kamag-anak, kaibigan, kapatid at sa ating mga mahal sa buhay. Merry Christmas po sa inyong lahat at mag-iingat po tayong lagi. Sa ngayon po, on the way tayo sa GSI sa Pasay City. Nandito po tayo ngayon sa may Roas Boulevard. Ayan, nandito na po tayo sa may CCP complex. Papunta po tayo ng dito sa may SSS, JSIS pala, sorry. At may pipick upin lang po tayo mga dokumento. Dito po tayo ngayon sa may CCP Cultural Center of the Philippines. At tuloy-tuloy lang po tayo sa may PO Campo hanggang sa dulo po. Kakaliwa po tayo papunta ng JSIS. Salamat po. Merry Christmas po sa inyo lahat. Ayan po, nandito na po tayo sa may JSIS. Maraming salamat po at may love shout out po sa lahat nating kaibigan OFW at sa ating mga kamag-anak po sa buong Pilipinas. May love shout out po sa ating mga kaibigan subscriber at mga silent viewer. Salamat po at Merry Christmas at advance Happy New Year po sa inyong lahat. At maraming salamat po. Bye bye po. God bless po at mahal namin kayo. Bye bye.